man dalhin ang kapalaran, iisang bayan lang sa puso mo'y laman. Pinagmulan at babalikan, konting tiis na lang, at hanggang sa araw na yan ay asal. Kami nandito lang, sabay na pakinggan ang mga kwento nyo. Isigaw natin sa mundo, bagong bayani namin kayo. Sipag at tapang nyo, hinialay sa mundo, sinasaludo namin kayo. Pilipino, itaas ang noo, ipagmalaki mo ang galing nyo, isigaw sa mundo. Magandang hapon UK at Europe. Magandang gabi Pilipinas. Saan man po kayo naroroon, magandang araw po sa inyong lahat. Ihahatid namin sa inyo ang kwento ng iba-ibang mukha ni Juan sa special program live streaming Juan You Connect Kontra Corona here on Facebook, kasama po ang YouTube. Ako si Rose Eclarinal. Samahan po ninyo kami sa mga natatanging kwento ng mga Pinoy sa Europa na mag-iiwan ng aral, ngiti, impormasyon at pag-asa. Ako po si Kiara Gregorio. Ito po ang kwentong Pinoy, kwentong migrante, kwentong Juan You Connect Kontra Corona. Ako po si Jean Alcantara. For our Kontra Corona project for 6 months, the National Lottery Community Fund is graciously funding this project to serve the Filipino communities in UK and beyond. For our inspiring story, we will be unboxing the Beatboxing Champion, British Pinoy Mc Zani. And I will share with you some of the behind-the-scenes anecdotes of my coverage of the UK Beatboxing Championships from last year. Instead of having Immigration 101, we will be having Aksyon at Imigrasyon. Abangan po ninyo dahil ibabahagi po ng balo ng kababayang frontliner ang magandang balita sa inyo. Ito po ang ating kababayan na nagdulog ng problema sa One You Connect. Sasagutin rin po ng Embahada ng Pilipinas ang reklamo ng ilan nating kababayan kung bakit hindi po sila makakuha ng appointment o schedule sa consular service. At Jean, meron ka ring kababayang natulungan? Yes, Rose. Actually, meron din tayong kababayan na hindi naman dito sa Europa o sa UK. Nasa Saudi Arabia yung tao. Nagkaroon sila ng problema kasi namatay yung kababayan natin sa Saudi, pero yung pamilya niya sa Pilipinas, hindi malaman kung ano ang nangyari o kung ano nangyayari hanggang sa ngayon alam na nila dahil nga natulungan natin, at yan ang tatalakayin natin mamaya. Okay, makakasama po natin si Jean sa Aksyon at Imigrasyon. Ngayon po, ito na ang inspiring story ng British Pinoy na si Mc Zani. He's such a big name in the beatboxing scene, pero sa mga bago po sa beatboxing, sino ba si Mc Zani? Si Mc Zani po ay ang UK Beatbox Champion in 2008. He's also the world finalist in 2012 and also a producer and a TV presenter based in East London. He's already had 10 years of experience in beatboxing under his belt and has performed at some of the world's most prestigious stages, such as the Madison Square Garden and Glastonbury, and also supported some highly respected artists like 50 Cent and Taylor Swift, just to name a few. And as we said, from being a young beatboxing champion, he now owns one of the major tournaments in British hip-hop music scene, the UK Beatbox Championship, which I had the pleasure of attending late last year. Alam mo, Kiara and Jean, I did my first interview with him not 20, hindi naman tayo ganun ka tanda. 10 years, some 10 years ago. And Kiara,
had her interview naman during before the lockdown. Opo. Correct, Kiara? Yes po, it was such an inspirational and fun experience because I've never seen anything like it before. It was definitely a breath of fresh air. So I cannot wait to share this with all of you. Okay, let's watch it. Okay, so tell us the story of how you began as a musician. So growing up, my dad was a musician, so there was always music in the household. There was always instruments, music playing, so that love for music was always a part of me. And I guess as I was growing up, being a teenager, I discovered how to play instruments, how to produce, and then eventually beatboxing. So yeah, it's been a crazy journey so far. Yes, I'm half Filipino and half Mauritian, and I'm very proud of both of my roots. And everywhere I go, I never hide away from the fact that I'm Filipino. I'm always proud to say, and it influences me around the world. Like when I tour on cruise ships, a lot of the workers, they're Filipino, and I talk to them and they're like, how come we can speak together like we're Filipino? And they're like, no way. And yeah, I'm so proud to be Filipino, yeah. I think one of the best values I learned from my mum is working hard. Always family, that's a big part of Filipino culture, is family. And every time, I'm away a lot, but every time I'm back, I always make an effort to see my family. We have big families and it's always centered around food. So when I go back for the occasions, it's so nice to be around the family and working hard and just trying to be a good person. Like, I think those are key things. They seem very simple, but I feel very lucky that I was able to see my mum do that. And that's what I've taken from my mother. How did you discover beatboxing? So when I was about 14 years old, I heard, or before that actually, I used to be a drummer, so I always kind of made noises, but I didn't know it was beatboxing. You know, you're just in the shower, you're trying to imitate a beat, and you do it very basic, like cat, cat. Yeah. But it wasn't until I was like 14 years old, my cousin showed me a CD of a beatboxer called Raza. Mc Zani. And he was really famous for beatboxing and singing at the same time. And when I was that young, I thought it was impossible to do that. So I thought it was just a trick. So then I practiced and practiced. And that discovery of beatboxing, when I finally learned how to do it, a light bulb just ticked in my head and I was like, wow, this is what I want to do. This is what I want to pursue. All right, so we got Marcus now, yeah? So we've got all 8. I think my passion for music was always there, but then beatboxing kind of overlapped everything else. One, because of the novelty fact that not many people beatbox. And then two, I kind of picked it up at quite a natural pace and I just really enjoyed the sense of discovery. Because when you discover new sounds, that kind of aha moment is so fulfilling. When you learn a new sound, you learn a new technique. And then on top of that, the community. The beatbox community is one of them. It's like a family. When you meet people, it's not egotistical. Everyone wants to share ideas, share their passion and discover the sounds together, which is great. I mean, growing up, being a musician was always a passion, but coming from a Filipino and a Mauritian background, their main concern is do your studies first, get a proper job. Being a musician was never part of the plan, but they saw that I had a passion for it, so that was how I kind of convinced them to believe in me. Let's go. As a young musician then, what were the struggles that you've encountered and how did you overcome them?
struggles of being a beatboxer in the UK at first was quite difficult because there wasn't really a platform for it. People knew what it was, but it was always seen as like a party trick. Oh, he's going to get on stage and do the beat and entertain the crowd. So that was getting people to realize actually it's an art form. You can make real music. You can connect with people. You can teach. You can be in health settings. You can do workshops. And that was a struggle to get people to realize, to take you seriously as an artist and as a professional. And it actually made me better, really, because nowadays there's a lot of people getting into beatboxing, and because of social media, they're getting the social media fame, but they're not realizing what it takes behind the scenes to graft and work to try and elevate. They want everything now. It's like, yeah, I'm famous, I've got hundreds of thousands of followers, but why am I not getting the work? So that was kind of a balance and a struggle that you have to kind of maintain within yourself. Take me back to London. Oh wow, there's a lot to mention. So I toured with a singer called Sean, and he discovered me in like 2007, and since then I've been all over the world with him. We went to played in Madison Square Garden, which was a huge highlight for me, and we went on tour in Australia with like Sean Paul and Kelly Rowland. We went to Philippines as well. We performed in Boracay and in Manila, and it was amazing to go back to Philippines and to perform to go back to my roots. And I thought that was a huge highlight for me. What advice would you give those who would like to follow your footsteps? I think it's important when you're discovering something, of course, the natural thing is to emulate. Mm-hmm. So you copy what you hear, and once you get to a certain level, I think it's to find your identity as an individual, be original, seek inspiration wherever you are, connect with people, talk to people, don't be shy to reach out, find people in your local community that will try and support you, and just and have fun with it. That's the main thing, because once you lose that drive and passion for it, it stops becoming a love and becomes more of a I'm not sure what the right word is, but you don't have the same hunger for it. Narito po ako ngayon sa UK Beatboxing Championships. Kaya samahan po ninyo ako at silipin ang mundo ng beatboxing kasama ang beatboxing icon, British Pinoy Mc Zani. So the championships, it was from 2005, and I competed in 2007, and then I won it in 2008, and then I judged it in 2010 and 11. And then as of 4 years ago, me and 3 other guys, we've now taken ownership of the UK Beatbox Championships. I think it's important to give the platform for beatboxers, because in a lot of deprived communities, they don't have an outlet, an expression. They don't have confidence. So when I go to schools and I teach workshops, it's not just about beatboxing. It's giving them a voice. Yeah, I think definitely in my journey of the art form, the battling was part of kind of my initiation of kind of, getting into the scene. And then kind of now I realize I'm looking at it from a different perspective now. I think you have to try and, how am I going to maintain it as my life? How am I going to try and make it beneficial for me? How can I make it beneficial for people around me? And I think the art form has evolved so much. It's still a baby. It's only been around for 30 years. And it's continuing to evolve. And with the power of the internet, social media, communities are connecting worldwide. And I think it's evolved into this big, it's about to it's blowing already, but it's like every day new beatboxers are popping out from a village in Mexico and China and in Philippines and different provinces. You have these kids, they don't have the means to do it, but they'll record on their phone, upload a video, and you're seeing all these new sounds and techniques. And I think it's very powerful.
Yo, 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 MC Zani, shouts out to all the Filipino community and all the Filipino beatboxers, Beatbox All-Stars, myself, the MC Zani. I hope to be there soon, and it goes like this. That was great. Kiara, very interesting, very inspiring. So, talk us through the behind the scenes naman ng coverage mo ng Beatboxing Championships last year. We went to the venue, and of course I didn't know, I had no clue what to expect. We didn't know what was going on, but then when we actually got there and then the show started, it was a whole different world out there dun sa UK Beatboxing Championship. And before that, we actually got the chance na sumilip dun sa kanilang, may mga pa-workshops po sila. So it was really such a fun experience. It's one for the books. Oh, really? Kasi as I said nga, I interviewed him 2008. He mentioned it in the interview. I was also, Jean and Kiara, I was also very young then. Very young in London. Bago lang ako sa London noong 2008. I just finished my master's. Tapos, I heard about the news nga na this British Pinoy, nanalo siya sa UK Beatboxing Championships. And I contacted him. I think we agreed to meet, if I'm not mistaken, in Vauxhall to do the interview there. And the story aired on TV Patrol. And after that, you know, we did a couple more stories about him for TFC News. At saka, we followed his career. Tapos we lost touch. And then when we heard about him again, he was such a big name na in the beatboxing scene. Yes, opo. Ano ba kaibahan niyan sa rap? Kasi yun lang ang alam ko na it's very educational for me. Pinapanood ko lang yun sa Empire. So beatboxing po is more of using your mouth to as your instrument as opposed to rapping that you're saying all these words. Okay. I wonder, Jean, kasi yung shoot na ito, yung coverage ni Kiara was done last year. Wala pang pandemic noon. So this year will be another year for them to do to conduct, kasi yearly ang Beatboxing Championship sa UK. So ang malaking tanong dyan, paano gagawin ito? Will it be virtual na lang? Kasi syempre wala pang malalaking event na katulad ng Beatboxing UK na pwedeng gawin sa United Kingdom ngayong panahon ng lockdown. Yeah, that's true. That would be very interesting to find out. And ito ang Jean, itong segment na ito na inspiring story will be the last story that Kiara will contribute for Kontra Corona, because at this point in her career, she will be venturing into other opportunities for herself. Mag-aaral si Kiara. So for the next 6 months po, ay magi-guest co-host siya sa atin. At makikita natin siya hopefully after our Kontra Corona project, when she is ready to come back to One You Connect and do stories for us. Kaya, bago po tayo dumako sa ating pangalawang segment, let's watch this. This is our tribute for our very lovely Kiara Gregorio. Ay, ganun pala. Yes. So there you go.
Pageant powerhouse ang Pilipinas dahil sa pagkasungkit ng prestigious international crown sa mga nakaraang taon. This year, the 69th Miss World was held in London. Nandito po tayo para sa isang eksklusibong pasilip ng rehearsals ng Miss World 2019. Getting goosebumps! Word poetry competition by Yapa. At yun po ay entitled Yun po ang yan yung tatay ni Kiara. Being from the younger generations, I think that the type of music people my age or younger listen to is amin sa isa na namang makabuluhang tanghali. I hope everyone stays well and safe during these times. Maraming salamat po. Ako po si Kiara Gregorio para sa Juan, You Connect. Connect Kontra Corona, streaming live on Facebook and YouTube. This is our new segment. Narito na po tayo sa pangalawang segment natin ngayon. Ito po ang aksyon at imigrasyon. Dito po ay pinagsama namin ang aksyon natin sa mga kababayan natin na dumulog ng tulong sa One You Connect at binigyan natin ng aksyon. Jean, ito ang papalit muna sa Immigration 101. Pinagsama po ang aksyon ng One You Connect at ang topic natin sa immigration. Jean? Yes, at magbibigay pa rin po tayo ng payo o kaya tatalakay natin ang mga issues ng immigration na inilapit sa atin ng ating mga kababayan. Kaya tuloy pa rin naman po ang pagbibigay natin ng coverage or pagbibigay ng advice para makatulong sa mga nangangailangan. Jean, ang magandang balita, yung lumapit ng tulong sa atin na kababayan ay nabigyan natin ng aksyon. Naaalala po ba ninyo si Luis Ballesteros? Siya po ang balo ng frontliner na si Melugine Ballesteros, veteranang nurse sa London na namatay po dahil sa COVID-19. Sinaluduhan natin si Melugine sa programa nang siya ay i-cremate. At kung matatandaan po ninyo, idinaan pa po ang body o ang katawan po ni Melugine sa kanya pong ospital na pinagtatrabahuhan bago po siya i-cremate. At ang natatandaan ko rin, yung araw na iyon ay yung 40th day ng ating kababayang frontliner na namatay dahil sa COVID-19. Ang problema, hindi pa rin po naiuuwi ang abo ng niya sa Quezon kung saan nandun ang kanyang dalawang anak. So at this point, tatawagin ko po, makakasama natin si Mr. Luis Ballesteros. Hello, magandang hapon po. Magandang hapon, Luis. Yes, we're so happy na nakasama po namin kayo ngayon at maganda po ang internet connection ninyo dahil in the past we were trying to have you on the show pero may problema po kayo sa internet connection. Tinatawag ko po kayong Tito Luis sa mga interview ko sa inyo. Yes. Kumusta na po kayo ngayon? It's been 5 months na po ba nang mula nang pumanaw ang inyong Okay. So how are you coping po? Nakakapag-adjust na po ngayon. At masaya na po dahil yung naitulong po ninyo.
Okay. So, ikwento nyo nga po sa amin kung ano po yung problema po ninyo. Bakit hindi po ninyo maiiwi yung ashes po ng inyo pong asawa? Una po, yung birth certificate ko na dapat daw may tatak ng census. So, inantay po namin para mag-apply ng dual. Tapos po, nung mag-apply kami noon, after 3 days, na-approve agad. Kasi may letter pa yun na tungkol kay mami. Nangyari, siguro ginawan din ng consul na paraan. At saka isa pa po, nung humingi kami sa inyo ng tulong, agad na na-aksyonan. After 2 days, 1 days lang pala. Binigyan niyo po ako ng schedule sa embassy na mag-o-taking. So, masayang-saya ako noon. Halos mapaiyak ako noon. Nabi sa tuwa. Jean, ang problema ni Tito Luis, ni Ka Luis, ay nung panahon na gusto niyang umuwi ng Pilipinas, ay naka-lockdown po yung Philippines at hindi pinapayagan na pumasok po ang mga foreigner. Nung panahon na yon, wala po kayong Philippine passport, so you're considered as a foreigner dahil ang passport na hawak po ninyo ay British passport. Hindi pa po kayo nagkakaroon ng dual citizenship that time, or wala po rin kayo ng oath of allegiance sa ating sa Pilipinas, ano? Dahil Jean, maitanong ko, bakit nga ba na automatic na kapag nagkaroon ka ng British citizenship ay nawawala ang iyong pagka-Pilipino? Well, this is a technicality kasi pag nag-acquire ka ng ibang nationality, ang ibig sabihin nun, itinakwil mo na yung previous nationality mo, i.e. yung pagiging Filipino. Pero the beauty of it naman is, as soon na mawala yon, pwede kang mag-apply uli agad. Ang naging problema lang talaga ni Mang Luis dyan ay dahil sa lockdown. Kung wala lockdown, hopefully, actually problema yan ng maraming Pinoy ngayon. Ano? So, normally, mabilis talaga, but dahil nag-lockdown, konti lang ang kaya nilang i-accommodate sa embassy. Pero ngayon, at least natulungan natin siya. So hopefully, mukhang masaya na si Mang Luis ngayon. Yes, masaya rin po tayo na nakatulong tayo sa ating kababayan sa pamamagitan po ng Konek ay sumulat tayo sa embahada. Ni-request po natin na sana ay magkaroon siya ng ma-fast track yung kanyang schedule dahil sa kanya pong kalagayan ngayon, talagang gustong-gusto niya na makasama ang kanyang 2 anak na nasa Quezon. So, sa punto pong ito, naibalita nyo na po sa 2 anak ninyo na makakauwi po kayo ng Pilipinas? Opo. Okay. And ano po ang kanilang reaksyon? Masaya po sila. Tapos, sila na po nag-book ng hotel. Binook na nila. Para po sa Pilipinas po ito? Opo, sa Makati. Okay, Bali, ang fantastic. flight ko, September 10. Ay, that's great. Great So, news po talaga ito. Dala na po niyo yung mga abo ni Mrs. Opo, dala ko na po. Maiuwi nyo na po. Ay, naku, ang gandang balita nito, Jean. We're so happy na makatulong tayo sa kababayan natin kasi privately nagchat-chat tayo kay Tito Luis, kay Mr. Ballesteros, kung ano yung pinagdadaanan niyang problema sa kanyang pagkawala ng kanyang asawa. So, Tito Luis, Mr. Ballesteros, ito naman po ang pagkakataon ng embahada para iparinig po sa atin kung bakit ginarantiyahan po o binigyan kayo ng madaliang appointment. Narito po ang interview natin kay Consul Stacy Alcantara Garcia at sa atin pong acting ambassador ngayon na si Frank Simafranca. At sinagot rin nila, Jean, yung reklamo ng ating mga kababayan na nanonood sa Connect last week kung bakit po hindi sila kaagad makakuha ng schedule sa consular service. Panoorin po natin ang ating pong panayam sa ating pong mga opisyales ng embahada. Narito po.
yung labi ng kanyang yumao na asawa sa Pilipinas, no. Kaso siya ay si Luis ay British citizen na, no. Sa ngayon merong restrictions tayo sa Pilipinas, no, of the entry of foreigners, no. And this applies of course also to former Filipinos, no. Kasi wala naman tayo basta ang passport lang naman ang titingnan ng immigration So, ang kagandahan, I think, na-fast track yung pagka-off niya, kaya nakakuha siya. Yes, because in this mga cases like this, we really assist, no. Kasi for humanitarian reasons, no, or on humanitarian grounds, we try to accommodate as much as possible those who really need to travel urgently or on emergency cases, no. In any given day, skeleton force lang ang embassy, kaya we cannot man our telephones at all times, no. Kasi yung mga tao may talagang mga ginagawa, no. So that's why we have yung hotline, no. At saka yung natin is yung email, no. Para ang maganda kasi sa email, kailangang may isulat nila, no, or may tala nila kung ano yung kailangan nilang tulong, no. And we will evaluate, no. Our consuls will evaluate each and every case, no. At saka pina-prioritize, no. We give priority to those who really need help the most. Ito yung mga emails, no, yung londonpe.consular, no, consular, no, londonpe.consular@dfa.gov.ph, no, or passport inquiries at PhilEmb, PHILEMB, yung short ng Philippine Embassy, no, .co.uk. So these are the two yung parang email hotlines namin, no, na kung saan yung mga nangangailangan ng tulong, no, ay mag-email so we can evaluate their situation. Ito sir, let's say may British passport holder siya, pero expired yung Philippine passport. What context na pwede siyang depende yan because posibleng British passport holder na siya at saka matagal na siyang yung passport niya matagal na expire. Ibig sabihin talagang hindi na siya Pilipino, no, unless nag-apply siya ng dual citizenship, no. So if he is a dual citizen, like for instance recently nag-expire yung passport niya, at kailangan talaga niyang mag-travel sa Pilipinas, no. Well, he can still do so, no, provided that he can present proof that he is also a Filipino, no. So of course the expired Philippine passport is one proof, no, but it may not suffice, no, kasi yung hindi naman kami ang mag-decide niya, no, ang immigration sa atin, no. Together with the expired Philippine passport, siguro kung meron siyang kopya ng kanyang birth certificate or yung dual yung oath of allegiance niya, no? Kung nakapag-apply siya ng dual citizenship, no? So all he needs is to present his oath of allegiance, the order of approval signed by the Consul General, no? And the identification certificate, no? So pwede niyang i-presenta yon sa immigration upon arrival, no, sa atin. So sir, may mga Pinoy daw na nagreklamo at nahihirapan na kumuha ng schedule sa embassy. At talagang what do you think should they do? Talagang sa ngayon, no, because we are in extraordinary times, no. Kumbaga, because of this pandemic, we cannot afford to sacrifice, of course, the safety not only of our personnel but of the general public, no.
So so that's why we have to strictly implement health protocols, no? Alam mo naman yung consular section natin dito sa embassy ay medyo may kasikipan, no? So we cannot afford to overcrowd, no, the embassy. Kaya that's why ang kuan natin strictly by appointments, no? Pag-apply ng passport and other consular services, no? It has to be done by appointment only, no? So para ma-regulate natin yung mga tao na pumapasok sa ating premises, no? On the last note, sir, let's say meron gustong bumiyahe ng Pilipinas kung wala siyang Philippine passport, no? Should they be able to use other documents, like travel document? Yeah, kung siya ay Pilipino, wala siyang passport nga lang. at wala talagang, at saka hindi naman siya British, no? Pilipino lang siya. At talagang kailangan na niyang for instance, he just came in as a tourist, tapos naabutan siya ng lockdown, tapos for some reason nawala yung passport niya, no? Nadukutan, no? or na misplace yung passport, no? So we can issue an emergency travel document, no, for that person. Kami ay humihingi rin ng paumanhin, no, sa ating mga kababayan kung meron mang kahirapan ngayon, no, sa for instance pag-renew ng pasaporte or to avail of other consular services, no. But we need your cooperation, no. Sa panahong ito, we need your cooperation at kung pwede, ipaliban muna yung pag-apply ng passport kung hindi naman kailangan pa, no? So yung sa case po ni Mr. Luis Ballesteros, ikinagagalak po talaga ng Philippine Embassy through the consular section to extend yung necessary assistance to enable him to travel back to the Philippines in order to lay the remains of his late wife, si Melugine Ballesteros, to rest. Ito po ay through smooth processing ng ating reacquisition of Philippine citizenship na petition. So, Mr. Ballesteros was able to take oath noong 24 August together with other petitioners. And we were so happy that he was finally able to obtain his dual citizenship documents. We know napaka-unimaginable ng loss na hinaharap ni Mr. Ballesteros and his family. So we hope that itong assistance na in-extend ng Philippine Embassy will be of any help to him and to his family. So, nandun po, napanood po ninyo ang interview natin kay Acting Ambassador Frank Simafranca at Consul Stacy Alcantara Garcia. So, Jean, nakita naman natin umaksyon agad ang Philippine Embassy sa request natin na tulungan ang ating kababayan na si Mr. Ballesteros dahil nga po sa kadahilanan na kumbaga ay extraordinary at ito ay isang panahon ng kanyang yugto ng kanyang buhay na kailangan niyang makasama ang kanyang pamilya. So, Tito Luis, tell us, how does it feel? Pinoy na uli kayo, Filipino citizen na uli kayo. I'm very happy for that. Okay. So, nakakatuwa po kayong makita ngayon kasi ngumingiti na kayo. A few months back, napakalungkot po ninyo. Opo. So paano mangyayari ngayon yan, Mang Luis? Kasi nagbabalak pala kayo na umuwi ng halos 2 taon. Paano yung mga nagamit nyo dito, yung bahay nyo, yung mga naiwan nyo? May pag-iiwanan po ba kayo? Ay, sa bahay po, isi-surrender ko na sa landlord. Okay. I see. Okay. Lahat ng gamit na ipadala ko na. Nakapag-ano na po kayo? Nakapag-ship na po kayo? Bukas na rin po? Opo.
Okay, nakapadala nyo na po yung mga gamit sa Pilipinas. That's good to hear. At nakapag-ayos na kayo ng mga dokumento. Tama po. Opo. Okay. Pero So, ang yung ano lang, advice lang po Mang Luis, kasi alam nyo, kabaliktaran naman yung sitwasyon nyo na kasi normally pag umuwi ang isang Pinoy sa atin, tapos biglang nagkasakit doon or whatever, baka po maubos yung mga pinundar nila. So, maganda po ma-maintain nyo rin dito yung connection nyo sa UK. So, alam ba, yung bank account nyo, wag nyo isasara, mga ganyan, kung ano man yung bagay na may papakita na ang connection nyo rito ay solid. Kasi kung magkasakit kayo sa atin at serious siya, kung dito po kayo babalik, libre po lahat. At saka yung medicine po, continuous sa... Kasi may mga maintenance na rin po ako. May isang kisimean, siya magkukuha ng mga gamot. Siguro yung na lang. Sa UK? Oo, sa UK. Okay. Sige, maganda po yan kasi may isa kaming kasama, alam ni Rose yan, na bumabalik pa po dito para kumuha ng kanyang gamot. Kaya Pilipinas kukunin na napakamahal. Katumbas pa ng pambayad sa aeroplano. Correct. Kaya yung kaibigan po natin na yun, na hindi natin babanggitin ang pangalan, dati kong boss, so you will figure it out, ay yung gamot po niya na pambili sa Pilipinas ay equivalent to pamasahe niya papunta ng UK. So, return. Return flight niya. Kaya sabi niya, mabuti pa, mamasyal na lang ako ng UK para makuha ko din yung gamot ko. Yeah, so, yun, maganda po yung plano ninyo, at least at sa panahon na ito na kailangan nyo yung emotional support ng mga anak nyo, ay makakasama po ninyo sila. Sa interview ko po sa inyo noon para sa TFC News, nabanggit po ninyo na talagang plano na ninyong mag-asawa bago po siya nagkasakit, si Melo Jean, na gusto niyo na talaga pong mag-retired sa Pilipinas. Kwento niyo nga po sa amin ng konti. Dapat po, next year, balak na namin. Balak na namin umuwi. Naantay-antay lang namin si Rainier dahil nag-a-apply din dito. Sabi ko, antay-antay natin para pag-uwi natin, may bahay na siyang matutuluyan. Mag-asawa. Kaso, lagi pa rin siyang hindi pumapasa sa exam. Subok ulit. Subok ulit. Ala ko nga, kasi sa Hospital St. Mary, lahat na documents niya, kinuha ng St. Mary, kala ko matutulungan. Ay kaso, dapat daw, kukuha na yung exam. Okay. Ito pong St. Mary, dito po nagtatrabaho ang asawa po ninyo, tama? Opo, ayan. Okay. So, ikwento nyo nga po sa amin para maalala ng mga nanonood sa atin, dahil isa po si Melo Jean Ballesteros sa kababayan natin na nasawi during the lockdown noon pong panahon na mataas ang kaso ng mga namamatay dahil sa pandemya. Tell us about your wife. Anong klase siyang nurse? Anong klase siyang magtrabaho? Siya po napakasipag niya. Super sipag, lalo na kasi mentor siya. Pag may bagong staff, talagang tinutulungan niya. Lahat ng alam niya, tinuturo niya lahat. Kaya lang, masyadong stricto rin yan. Pag sila busy, minsan nga, nakausap ko yung kanyang manager, ay sila busy. Tapos, nadala sa opisina yung pinaka-manager niya. Sinabihan niya, okay, sarap ng buhay mo rin, ha. Upo ka lang. Aba, tulungan mo kami rito. Sumunod naman yung manager niya. Kaya nagkukwento tayo, si ate, super sipag niyan. Ganon, napakasipag. Mas pagdating sa bahay, super sipag din yan. Para pinaka libangan alam, mamlansya. Minsan nga, alam mo, maski duty siya, galing night, at off ako, nag-aaya yan, daddy, labas tayo. Ganon. Kakain lang, o kaya mag-window shopping. Tapos, pag hindi ko napagbigyan, sabi ko kasi, rest day ko rin yun, tamad akong lumabas din. Minsan naawa ako, sabihin niya, ng paghapon na, parang nagmamaktol siya. Mabuti pang ako na lang lumabas mag-isa.
Hindi kami papasama sa akin, yan. Parang yung namimiss ko gano'n na, paano ko konsensya ako na hindi ko sila sinasamahan. Okay. So, ano po, ang pagkakaunawa ko rin po, Mr. Ballesteros, kayo po ng asawa nyo ay high school sweethearts. At Opo. kumbaga yung tinakbo ng storya ng inyong pag-ibig or yung love story nyo, panahon pa ng high school kayo, no? Ikwento nyo nga po sa amin kung paano kayo nagkakilala. Kami po, katapat bahay lang kami. Ang mahirap nga dito, ako, nagtatrabaho siya sa province, ako sa Manila, sa Makati. Uuwi lang doon ako tuwing Quincenas. Kada linggo umuwi ako, Sabado uuwi ako. Tapos Sunday ng gabi, babalik ako ng Manila. Yun lang, laging ganon. Tapos nasundan ng nagtrabaho siya ng Saudi for 16 years. Diba? Ang bakasyon lang nila, almost 45 days or 60 days. Gano'n. For 16 years. Hindi, nagbakasyon siya. Sabi ko, tama na yung mami. Bigla nag-open ng UK for the nurses. Year 2003. Then, sabi ni Rainier, Daddy, payagan mo si mami. Open doon, saka madali kang makuha. Sabi ko, sige, pahala na kayo. Yan. Kaya nakapunta siya rito. Nakuha naman agad ako. Okay. Actually, Ma'am Luis, napansin ko na may pinakita sa litrato na isang napakagara at napakalaking bahay. So, yan po ba yung katas ng Saudi o katas ng London? London po. London. Talaga, wow. At yung time noon, ang laki-laki pa ng exchange rate noon, for 1 pound, more than 100. Panahon ni Erap yun. Yung panahon. So, po. Mas nag-uob pa na yung overtime ko rin noon. Kasi exchange rate, 120, around 120, like that, more than. Kaya hindi na lang may enjoy ni mami yan, yung pinaghirapan niya. Oo, pero I'm sure kung nasaan man po siya ngayon ay maganda ang kanyang siguro ang magiging maganda ang kanyang emosyon o pakiramdam dahil makakauwi na po kayo ng Pilipinas at makakasama po ninyo ang dalawa ninyong anak at matutupad po yung plano ninyo na umuwi na nga po ng Philippines for good. Balikan nga po natin, Tito Luis, Mr. Ballesteros, bakit po nabanggit nyo sa akin noon na bakit po nung nagkaramdam na po siya ng sintomas ng COVID-19, bakit po ayaw niyang magpadalas pa sa ospital? Kasi sabi ko sa kanya, Mami, pa-hospital ka na. May tatawag ako. Ang sabi niya sa akin, Daddy, ayokong pumunta. Dahil pag nagpa-admit ako, baka hindi na ako makabalik dito sa bahay. Yung siguro mag 2 weeks na, ayaw sumunod sa akin, ganun yun. Pag may sakit siya, sarili lang yung gumagamot, hindi pumupunta ng GP, ganun. Sabi ko, tinawagan ko yung mga bayaw ko, mga prenya rin sa UK. Sabi ko, sabihan nyo na magpa-admit na, yun. Siguro nung huli na, mag 2 weeks na yung quarantine niya eh. Yun. Saka kinuha ng ambulance, nag-111, tumawag kami. Yun. Noong una nga, kinukumusta ko siya, Mami, kumusta ka rin? Sabi, I'm happy siya. Maraming bisita, maraming pagkain na dinadala, gano'n. Tapos nalipat siya ng ITU. Kasi may lagnat na rin ako noon, bali 5 days. Yung thermometer na ginagamit niya, wala kasi ako, nag-iisa lang ako. Sabi ko, Mami, pwede ko pang gamitin doon thermometer mo. Sabi sa akin, wag mong gagamitin niya, wag. Ginawa ko naman. Nung ma-check ako ng ambulance, pwede, ipan mo lang alcohol, gano'n. Okay. Panghuli pong tanong natin, Mr. Ballesteros, Tito Luis, ano po yung gusto ninyong ipayo sa mga kababayan po natin na maaring dumaan sa parehong pagsubok katulad ninyo? Ano po yung parting words na gusto ninyo pong ibigay sa kanila? Ayun lang.
mga kailangan para gumamit mga mask, social distancing, laging gumamit. Kasi karamihan hindi gumagamit din, maski Pilipino, ayaw gumamit. Kaya nagkakahawa lalo nang dumarami, mga nagkakasakit. Okay. Ano po, kung Actually, yes? pahabol lang, Rose, kay Mang Luis, no? So, yung po mga permissions, ano po yung mga, naayos nyo na po lahat ng permiso na para madala nyo yung abon ni Melody sa Pilipinas? Ano po yung mga nakuha nyo? Yung pong certificate ng cremation, may dala ko. Kasi kinuha na kanyang death certificate, original ng kanya. Okay. Death certificate. Yan. Okay. Okay. Okay po. Marami pong salamat sa pagbabahagi po ninyo ng kwento ng inyong asawa at ang kwento ninyo bilang pamilya. Nagagalak po kaming makatulong po sa inyo bilang programa One You Connect at nabigyan po ang kahilingan natin ng Philippine Embassy sa London na makapag-oath po kayo at maibigay po yung inyong Filipino citizenship. Dahil po ito po ay pagkakataon na kailangan matulungan ang ating kababayan, lalo na po ang asawa po ninyo ay isa pong magiting na frontliner, namatay po sa United Kingdom bilang nurse na tumutulong po sa pagpigil, pagsawata ng COVID-19. So, salamat po at nakatulong kami sa inyo sa maliit po nating paraan ay nakapag-connecta kami sa embahada at idinulog po namin ang inyong problema. Jean, meron ka bang ikikwento sa amin na lumapit din humingi din ng tulong sa inyo na kababayan natin naman na taga Middle East? Yes, Rose. Katulad din halos ng istorya ng isang kababayan natin, ano? Pero ito naman, actually, alam siguro ito ni Mang Luis, namatay sa isang lugar na Dawami sa Saudi Arabia. Halos 4 na oras mula sa Riyadh, yung capital ng Saudi Arabia. So, ang kwento naman ito, yung tao ay namatay noong 9th ng July. Okay, 2020. Ngayon, late na ng July, wala pang naririnig ang pamilya niya sa Pilipinas. So, yung asawa niya, nabalita niya na, nandun pala ako sa Juan You Connect, lumapit siya, sabi niya, Henry, yung pantawag sa akin kasi nung una, yun ang palayaw ko. Hindi, baka naman pwedeng tulungan mo kami. Kasi kababata ko po sa eskwela. Dahil nga wala siyang malapitan, hindi alam kung ano nangyayari. Hindi alam kung ano ikinamatay ng asawa, although suspecha nila is COVID-19. So ang worry kasi nila noon, paano kung hindi nga nila alam, paano kung ilibing doon yung asawa nila o yung tatay nila. So anyway, tago natin siya sa pangalang Romel. Kasi sa ngayon, ayaw pang humarap nung may bahay niya. Kasi siyempre wala pa naman yung mister niya. Pero si Romel, kung isipin mo, actually 66 years old na siya. Dapat magre-retire na, di ba? Pero siguro masipag pa siya, malakas pa naman. Kaya lang, siguro nga tinamaan itong coronavirus at sinamampalad na mamatay doon sa Dawami, sa malapit sa Riyadh. So, ang nakakalungkot, siyempre may asawa siya, may mga anak, at may mga apo na rin na nag-iintay sa kanya. Tapos ang ganda pa ng posisyon niya, operations manager siya sa isang maliit na paliparan sa Saudi, no? Ngayon, so nung lumapit siya sa akin, ang ginawa ko naman, inilapit ko sa isang dati nating kasama dito sa UK, actually si taga-embassy siya dati dito, si Labor Attaché Ray Conferido, na nadestino naman sa Saudi. So, siyempre si Labat Ray, kaibigan natin, nilapitan ko, pwede ba na
paki-approach yung polo office natin sa Riyadh para malaman kung ano yung nangyayari. Kasi nga, napakahirap. Kasi kung sa bagay, hindi mo naman masisi ang embassy natin o yung polo office. Dahil ang mga Pinoy sa Saudi ay 1,000,000 mahigit. So napakarami nila doon. At maliit din lang naman yung polo office, sabi nga ni Ambassador Frank Simaf kanina. Siyempre, hindi naman pwedeng i-sacrifice yung kalusugan o yung life ng mga taga-embassy. So naintindihan natin yon. So si Labatray, kinontak niya yung polo office. So nag-intay kami ng konti. Pero unfortunately, wala pa rin nangyari. So ang ginawa ko naman sumunod, lumapit ako sa ating labor attaché, si Amorfina Reyes o si Ami dito sa London din. At si Labat Ami ang nagtulak para malaman kung ano ang nangyayari. Kasi sa Saudi pala, ang isang company, so ano ba, empleyado ka ng isang company, hindi sila pwedeng kumilos kung walang contact o imprimatur o instruction mula sa Philippine Embassy. So napakahalaga na makontak ang embassy para yung embassy ang makikipag-coordinate sa company. So ngayon, nalaman na nila kung ano nga yung nangyayari at nakakontak na ang DFA o Consular Office doon sa may bahay niya sa Pilipinas, sa San Pablo City. At nakikipag-ugnayan na sila para maibalik yung katawan sa Pilipinas. Okay, so siyempre alam natin na napakabigat na tema yan. Kasi Saudi Arabia, lalo na babae. Sabi nga ni Miriam, tawagin nating Miriam, yung may bahay niya, babae siya, yung anak niya babae din. Kung kaya nga lang nilang lumipad sa Saudi, sila mismo ang kukuha ng bangkay ng asawa niya. Kaya lang, di ba, Mang Luis, pag pumunta sila doon, baka hindi sila entertainer, babae. Di ba? So yun, yung serbisyo na yun na nagawa natin through our connection sa Juan Connect, nakakatuwa naman na gusto nating maibahagi rin ngayon dahil nga, ito po yung parte ng serbisyo na sinasabi ni Rose kanina na at least maski pa paano nakakatulong tayo kahit lockdown. Okay. Maganda rin yung naging outcome ng iyong tulong na ginawa, Jean. Maraming salamat. Iba talaga ang sitwasyon ng mga kababayan natin sa Saudi Arabia, sa Middle East. And I'm glad na through our connection sa mga dati nating nakasama dito sa embahada sa UK, ay nagkaroon ka ng pagkakataon na mai-connecta sila doon naman sa mga otoridad na nasa Saudi Arabia. At dahil po sa ating mga letter, sa pakiusap po natin, kumbaga kasi Jean, itong sa problema ni Mr. Ballesteros, we were able to vouch na na-interview natin siya na ang kanyang kalagayan ay fragile dahil nga po nagluluksa siya at na-present natin kaagad yung death certificate ng kanyang asawa na si Melo Jean Ballesteros para patutuhanan na talaga pong siya ay namatay. Kasi ang sabi sa atin ng embahada, marami rin ang sumusulat sa kanila o tumatawag na gusto nga na may urgency na makauwi ng Pilipinas pero wala naman silang mai-provide na evidence katulad ng death certificate or kung ano man yung rason na sinasabi nila na dapat silang umuwi sa Pilipinas, wala silang maibigay na ebidensya or certificates or letter to say na ito talaga yung kondisyon ng isang tao na humihingi ng tulong. So, salamat po sa sandali lang, Rose, yung sinabi ni Ambassador Sima Franca kanina, kung may mga ganyan ang sitwasyon, kailangan talaga nila use the email. Kasi pag ginamit mo lang yung online booking, December wala, hanggang December, bawat araw, wala kang makukuhang appointment. So gusto ko rin na actually magpasalamat tayo sa embassy kasi alam natin sitwasyon nila pero siyempre nangangailangan din ang community. Ang maganda lang at least
nga, pagka inilapit sa kanila na medyo mabigat na yung sitwasyon, at least nagre-responde sila. Kaya, Yes. nga, salamat din tayo. Okay. Ito po ang kagandahan nga ng meron nagmi-mediate at ito ang trabaho ng mga nasa media. Whether it's print media, television, or nasa digital tayo, yan po ang trabaho natin to connect, to mediate, ipaarating ang mga hinaing at sinagot rin, Jean, ni Ambassador Simafranca. Ang reklamo ng kababayan natin last week na wala silang schedule na makuha, it's because nga wala pong may rotation din ang mga naka-schedule or naka-duty sa embahada, at kung tatawag po kayo ng tatawag, wala talaga po sa inyong sasagot. Limitado lang po ang nasa opisina. Kaya ang suhestyon ni Ambassador is kailangan po kayo mag-email at ilagay nyo na doon kung ano ang mga kailangan nyong hilingin. So, maraming salamat po, Mr. Luis Ballesteros, sa pagbahagi po ninyo ng kwento sa amin. Salamat, Jean, also for sharing yung naitulong natin bilang programang One You Connect sa kababayan mo naman na taga San Pablo, no? Oo. Okay. Oo. Maraming salamat po, Mr. Ballesteros. Panoorin po natin yung Bon Voyage nga. Panoorin po natin itong teaser na ito at magbabalik po kami with Kiara para po sa mga tanong ninyo for us to wrap up the show. Okay? Okay. Thank you very much. Salamat po. Salamat. Thank you. Yes, nasa One You Connect pa rin po tayo, Kontra Corona. At ngayon po ay kasama natin back on the segment si Kiara para po din masagot kung may mga tanong po kayo at may mga mensahe po kayo kay Kiara, kay Jean at sa akin. Babasahin po natin yung mga mensahe po ninyo na lalo na yung mga nanonood ngayon. So, let's start with pagbati po para kay Mrs. Carmen Hickey. Thank you, Tita Carmen, sa pagsubaybay po ninyo at pagsuporta sa One You Connect. Yes. So, from our associate producer, Jay, shout out din to all the friends of the Ballesteros family watching today at sa lahat po ng mga sumusubaybay na kaibigan kamag-anak ng Ballesteros family. Ayan, sumusubaybay din ang mami ko na nanunood from Cavite. Yes. And hi din po sa mga kaibigan ko na nanonood. Si Savira, nanonood siya. Shinare po niya yung link natin. And also to Melanie Mather. She's Miss Earth Air 2019. So, hi Melanie. Salamat. Hi Melanie. Hi. Wow. May picture ba si Melanie? Makita natin kung gaano siya kaganda. She's half Filipina and Austrian. So she was my batchmate during Miss Philippines Earth Air, and then nag-compete siya international, but she was representing Vienna, Austria. So wow. Oh, she's very pretty. Oh, wow. Opo. Okay, what's her name again, Kiara? Melanie Mather. Oh, this is the one. Opo, I love you, Clara. You inspire me. Hi, Melanie. Thank you for watching. Maraming salamat. Di ba na-interview siya ni Rocky before? Ni Rocky Crisostomo. Oh, yeah. Is she the one that won Miss Earth? Miss Earth? Yes, role. Miss Earth Air. I'm not sure yata. She won in Philippines, but she was representing Austria po. Okay. Nandyan po yung greetings kanina ni Rainier Ballesteros. Nagpapasalamat po siya sa One You Connect
sa sa pagkonekta natin sa embahada kasi po ayan. Hi Ma'am Rose, thanks for your great help. God bless po and keep safe. So siya po ang kumukontak sa atin, yung anak ni Mr. Ballesteros kasi nga nag-aalala na sila dahil ang tagal 6 na buwan since mamatay yung kanilang nanay, hanggang ngayon hindi pa rin naiuwi yung ashes sa Pilipinas dahil nga po sa lockdown at ang problema po sa passport ni Mr. Ballesteros. So masaya rin kami na nakatulong tayo sa ating kababayan dahil sa panahong ito, kailangan talaga niya ang suporta, emotional support ng kanyang mga kaibigan at pamilya sa Pilipinas. Ano po? Hi, si my tita, si Chama Nalili. Hi, Mommy. Watching from Cavite. Hello po. Happy birthday in advance, Mommy. Okay. Si Mommy ba ay iyong biological mom or it's just the way you call her? Tita ko po siya, but I call her Mommy because she's like my second mom to me. Oh, okay. Yeah, yes, kasi yung mommy mo, I know her Facebook. Sometimes she comments on our live. Yes. Opo, Mommy po, Mommy po tawag ko. So Jean and Kiara, yeah. So I was just gonna say, so now that Kiara's leaving us, no? Tataas na naman yung average age namin dito sa Juan Connect. Yeah. So, pag bumalik ka, at least... yung average. Oh. Yes. Kiara, you know what? In as much as you learn from us, we also learned from you. Dahil, syempre, meron din tayong mga natututunan sa mga bata. Si Kiara po ay... mag-a-attend ng mga online classes para ma-pursue yung kanyang pangarap, career niya in the future, and we respect that. And it's not goodbye dahil sa pagbabalik ng regular programming ng One U Connect, kung saan hopefully that's next year, pagkatapos nitong Kontra Corona project natin, ay sana ay makasama ka uli namin. Pero doon po sa mga nag-tune in pa lang ngayon, pwede ba as a favor, Chad, i-play uli natin yung ating goodbye tribute to Kiara kasi baka hindi nila napanood. Let's watch it again. Our beautiful host, inside and out, beautiful talaga ito. Matalino pa. Panoorin natin ang ating thank you video to Kiara. Panoorin po natin ito and we will be back pa, ha? We're not saying bye yet. Let's watch this one. Pageant powerhouse ang Pilipinas dahil sa pagkasungkit ng prestigious international crown sa mga nakaraang taon. This year, the 69th Miss World was held in London. Nandito po tayo para sa isang eksklusibong pasilip ng rehearsals ng Miss World 2019. Getting goosebumps! Word poetry competition by Yapak. At yun po ay entitled Yun po ang yan yung tatay ni Kiara. Being from the younger generations, I think that the type of music people my age or younger listen to is amin sa isa na namang makabuluhang tanghali. I hope everyone stays
well and safe during these times. Maraming salamat po. Ako po si Kiara Gregorio para sa Juan, You Connect. Yes, there Very you nice. go. Napaka ganda ng ating tribute. Salamat po. Thank you. Yan ay dahil sa ating technical director editor na si Chad Solis. Thank you, Chad, for putting that together. Well done. Oo, yung mga segments ni Kiara, she was out in the field covering. Kiara, I have a question for you. Doon sa 1-year stint mo sa One You Connect, ano yung takeaway mo? My biggest takeaway po, siguro yung mga lessons na natutunan ko interviewing different people from all walks of life. That is something na, it's irreplaceable in my heart. Thank you. And may takeaway ba tayo, Jean, kay Kiara? How to do makeup, how to be beautiful all the time, paano maging be you. queenly, how to be you. Paano maging queenly all the time? Kasi queen ito itong kasama natin. 'Di ba? Parati siyang nakahandang humarap sa camera, parati presentable, palaging Sa laban. Oo, parang parating nasa competition mood. Maganda talaga si Kiara. Oo. But we also saw the human side of Kiara, not just the beauty queen, kasi nakita natin how she looked after her parents when they had COVID. Di ba? So, nagluluto, whatever else, So, that was really... Oh, but siyempre, you looked after your parents. So, talagang, that was admirable. Yes, Jean. At saka alam mo, ang maganda rin na nakita ko kay Kiara, although lumaki siya dito sa UK, parang yung 1 to 7 years old ba? Or yung 10 years old po ako. Oh, okay. So 1 to 10 years old, nasa Pilipinas siya. Nung dumating siya dito sa UK, yung mga Filipino values na natutunan niya sa Pilipinas, such as paggalang sa matatanda, paggalang sa mga magulang, how to be respectful, nasa kanya pa rin. So I really appreciate that. Magalang, parating, yes, polite. So, yun iba talaga yung Filipino values na yun. Makikita natin how she loves her parents and paano niya nirirespeto ang kanyang mga magulang. So, sa mga magulang po ni Kiara, you did well in raising a beautiful daughter na matalino, maganda, magalang, at yung work ethic niya ay hindi rin natin matatawaran. So thank you, Kiara. We're always here to support you. Nandito lang kami. One You Connect is your family, and all the best sa pag-aaral mo at saka sa new chapter in your career and in your life. Jean and Kiara, bago tayo magpaalam, basahin lang natin itong message ni Evelyn Navida Baltazar. Okay. Ayan. Good luck po, and God bless in your journey. Salamat po. Thank you so much po for all the lovely messages. Oo, at saka sabi niya po yung sa taga Santa Rosa, Laguna siya. I came home from UK last July 1. Yan po yung mensahe niya. At saka sino pa ba yung... Si Dan Revelo, may message din siya. Oh, Dan. Hi, Dan. Salamat sa panunood ninyo. Ang aking pong kaibigan, community leader po ito, Caviteños UK, parating nanonood ng ating programa, Nelly Fami. Thank you for watching, Tita Nelly. Yan, ayan po yung mga, sana ay wala tayo nakalimutan at hindi magtampo sa atin. Yung buong pamilya ko sa Cavite, nandun pa kasi ang mami ko at hindi pa nakakauwi sa Bicol because of the lockdown. Nanonood din sila ngayon. Thank you for watching. Thank you for your support. Nandyan po ang mga comment na hopefully ay nabasa natin lahat. Okay?
Okay, great. So, meron pa po ba tayong nakalimutan? Hopefully, wala na. Okay na. Okay. So, kasama po namin kayo sa pagkonekta sa mga Pinoy sa Europa ngayong panahon ng pandemya. Dahil ang kwento ni Juan sa Europa ay kwento ng bawat Pilipino sa iba-ibang sulok ng mundo, lalo na sa panahon ng pandemya. Sana po ay nag-iwan kami ng aral, impormasyon, ngiti at pag-asa. Thank you to the National Lottery Community Fund for being our funder in this project Kontra Corona. Kabayan, we will be serving you in the next 6 months. Ako po si Rose Eclarinal. Ako naman si Kiara Gregorio. At Jean Alcantara po. Hanggang sa muli sa One You Connect. You Connect. Juan, saan ka man dalhin ang kapalaran, iisang bayan lang sa puso mo'y laman, pinagmulan at babalikan. Konting tiis na lang at hanggang